Yo, what's up mga idol? For today's video, papunta na naman pala tayo sa ibang barangay ng San Jose. Siyempre ito mga idol, ang barangay Tambangan. At siyempre, pupuntahan din natin ang Sitio Yadi. Medyo malapit na rin mga idol ang pista rito, kaya hindi rin ito makakalagpas sa akin. Siyempre marami tayong kamag-anak dyan banda, kaya humanda na sila. So ito na mga idol, kung mapapansin nyo, ang dinadaanan natin ay nasa gitna tayo ng palayan. Napakaganda dito mga idol, oh. Sariwang hangin. Tingnan nyo naman mga idol, oh. Yan mga idol, oh. Papunta doon Telegrafo. Dito tayo sa Tambangan. Yan, oh. Papunta tayo Tambangan. Tagusa tayo doon sa Bungliw. Usot tayo ng Sitio Yadi. Tapos usot tayo ng Bungliw. Tambangan na to mga idol. Yan, oh. So ito na nga mga idol, nakita nyo na yung papuntang Tambangan mga idol, ano? Talagang province na province ang datingan. Tingnan nyo naman, sa sariwang hangin pa naman mga idol. Malawak ang mga palayan, kaya napakatahimik dito din mga idol. Tingnan nyo naman yung sitwasyon dito mga idol, oh. Napakaganda, malamig ang simoy ng hangin. Kaya yung mga taga-Tambangan dyan, baka naman pusuan nyo na yan mga idol. At siyempre huwag nyo kalimutan mag-follow, mag-subscribe, at siyempre mag-comment, at siyempre i-share ang video na to. Baka kasi i-share pa ng iba, maunahan pa kayo. So ayun mga idol, kung mapapansin nyo mga idol, napakalawak pa ng mga lupain dito mga idol. Kaya kung mayroon kayong planong manirahan dito, ay maghanap na kayo ng lupa na bibilihin nyo. Kasi napakalawak pa dito mga idol, ang mga bakante mga idol, oh. Tignan nyo naman yan, oh. Grabe mga idol. At siyempre dadaanan natin mga idol yung pinakasintro ng Tambangan. Dadaan din tayo doon para makita nyo kung gaano rin ito kaganda. Medyo malapit na tayo mga idol sa sentro ng Tambangan. At siyempre enjoy lang sa panonood ng video na to. Kasi habang nanonood ka ng mga video na to, yung mga in-upload ko ng mga nakaraan, ay para ka na rin nakaikot sa dinadaanan ko. Ito na mga idol, ito na ang sentro ng Tambangan. Tingnan nyo naman yan mga idol, oh. Ayos mga idol, ano. At siyempre kung may tatanong yung mga idol, hindi ko pa naikot ang buong barangay ng San Jose. Sa dami ba naman yan mga idol, at malalawak na daan. Iwan ko lang kung hindi maubos ang gasolina nyo. Mahal pa naman ang gasolina mga idol. At ito na nga mga idol, siyempre nadaanan na natin yung sentro ng Tambangan. Siyempre papunta na naman tayo doon sa Sitio na Yadi, kasi sakop pa yun ng Tambangan. At doon nyo makikita mga idol ang napakalaking ilog. Makikita nyo mga idol, napakaganda doon mga idol, para ka lang nasa gitnang silangan. Naaalala ko nga dati mga idol, doon sa malaking ilog na yon, doon dati kami nadayo para maligo lang. Paglabas namin sa school ng elementary, yun, diretso na kami doon sa ilog ng Yadi. Napakaganda kasi doon mga idol, napakalalim. Pero ngayon yan medyo nasira na eh, nasira na ng kalikasan. Meron nga dati dyan mga idol yung sinasabi na sagpan. Napakaganda mga idol, napakalalim, napakalinaw ng tubig, pero lahat yun nawala, sinira ng baha. Dadaan tayo dyan idol, oh. Kakanan tayo dyan papuntang Sitio Yadi ng Tambangan. Yun, oh. Yun, oh. Zone 6 to ay mga idol, yun, oh. Yun. So hindi tayo makakadaan dyan, doon na lang tayo sa kalsada. Yan, oh, papuntang Telegrafo yan. Papuntang Telegrafo. Dito tayo, Sitio Yadi. Nagos tayo ng Bungliw. Tapos Ugay. Yun. Ay, sabi mga idol, oh, medyo rough off dito mga idol. Kung nakikita yung mga idol dyan side ko, ano yan, yan yung ilog, sinasabing Rangas. Yun, no. Dati naliligo kami dyan mga idol. Madulas yung daan dito, kahit ano, malikabok. Yun, no. Ilog yan mga idol, malawak na ilog, lalo pagbaha. Grabe ang tubig dito mga idol, yun, no. Muntik ng sakupin dito para maubos yung ano. Yun, no. Grabe. Ay, butik. Gagandaan dito mga idol. Malawak din mga idol ang Sitio Yadi. Yun, no. Puro lang ano, halos lahat palayan lang kasi ito eh. Kaya ganon, marami kang pagtataniman. Dito na tayo mga idol, oh. Sitio Yadi na to mga idol.
Buti pa dito, may nabilad-bilad din ng mga palay oh. At dito rin mga idol sa Sitio Yade, marami din akong kamag-anakan dito. Kaya yari din ito sa akin sa darating na piyesta. Ito na tayo mga idol, medyo dahan-dahan lang tayo dito kasi ito na yung pinaka-sitio ng Yade mga idol oh. Ito na yung lugar ng Yade. Medyo dahan-dahan lang tayo mga idol yan oh. Medyo iano na lang natin ang camera para makita nyo naman ang buong Yade. Yung mga idol oh. Napakaganda rin mga idol ng Yade dito mga idol. Napakatahimik mga idol. Siyempre napakasariwa ng hangin dito mga idol. Yung mga idol oh. Yun oh, may basketballan din dito mga idol. Yun oh. Yun oh. Grabe mga idol. Halos ang mga nakatira dito mga idol, mga kamag-anakan ko yata, no? Ito mga idol yung sinasabi ko mga idol oh. Maganda rin dito dati mga idol. Mayroon sagpan dyan dati ng mga ano, maganda, malinis. Yan dyan oh. Yan kami dati naliligo. Dati malayo pa yan mga ano na yan, mga idol. Kaso binaha, yun nakaladkad yung mga lupa kaya medyo lumiit na lang yung space dyan. Yan mga idol, sa una-unahan malalim na yan mga idol. Kasi mataas yung lugar na to eh. Itong Yade na to eh. Yun oh. Ito yung chapel mga idol oh. Muntik nang abuti ng baha mga idol. So ayun na mga idol, sa wakas nadaanan din natin ang Yade. So siyempre palabas na naman tayo mga idol. Ang next na dadaanan natin barangay, yun ang barangay Bunglew. So ayun mga idol oh. Kaya yung hindi pa naka-follow dyan, i-follow ka na mga idol at subscribe. Siyempre pindutin nyo na yan, pusuan nyo na yan mga idol, comment at share. Yung mga idol oh, napakaganda talaga dito mga idol. Daming mga pananim na mga mais. At siyempre mga palayan, saan ka pa? Iba talaga pag malawak ang mga lupain mga idol ano? At siyempre sana all mayroong binibilad na palay. Alam nyo na yung mga idol, bigas na naman yan mga idol. Hindi ka na magugutom. Tignan nyo naman yung mga idol oh. So ayun mga idol, palabas na tayo ng Yade. Ang susunod nating next vlog, yun ay ang barangay Bunglew. So drive safe!